sweatshirt lang. Wow, ang sexy naman ng friend ko. Paano yon? Paano yon, Besh? Join na! Hintan Yes! Para ba? Say hi. Hi. Wala. Nakakaalta ba lang mo? Ang lamig. Lang happy. Simon. Simon lang. Dapat magkakapi. Go on, Yes, ate, ang lamig ng tubig nyo. Oo, yung kumukulo. Ang ganda ng ate. Hi! So the purpose ng dati, man. Ay, agap amutang siya. Ang lamig ng tubig dito. Ang sarap, maligo. Halika na, Garci. Riyet ako naman bakit? Nagadalo. Pero man 6 feet lang. Ay, ang babaw mo ka. Kemi! Ba, nagbabaw lang. Oo. Gusto ko dyan mo makaangsa ba? Ay, kamama kong presensya. Ay, come here, come here. I will give you a tour. Aray, aray. Oh my gosh, ang ganda. Pasok ka dito, Beshi. Aray! Na? So, talaga lang sila. Mag-picture ka dito. Ay ko, ano ginagawa mo, Garci? Ano ba yan? Ano ba yan, Garci? Oh, go na. Ano pa? Ano incorribly? Ay, correct. Oh my gosh! Bilis, ano itong papalis sa kaka? Jai. Kasla kang ubakas dress. Hi! Nag-sexy ni Garci. Tara na sa labas, guys. Ang galing. Galing tayo, go push. 3 feet. Diyos ko, di mo lamal pa sigar sa gisim-sim pati. Perdible, no? OMG. Wala na isang sawon di cellphone ko. No? Ganda ng weather. So, Ngayon, Garci, sumango ka na anak pitas may tabiyo mo. Na. Di ko kailangan sa mabasa. Go. Ala, nakitutak pa yung sis. Shokoy an
Yes! Talo tayo. Balik ka. Ano siya? Ang sakit grupo. Paano? Buras ang Elia. Nagado ko malin yun. Natubuhan. Ay! Nahulog yung phone behind. Ay, ano sabi? Papicture na kami ko. Okay na yan. Kanan go. Ay, Kasi enda kasi. Paano? natubuhan ako. Why? Baka nahulog yung 30 minutes. Ay, paano? 1, 2, 3, go! Hindi ko natubuhan ako. Much ate. Bye-bye, uwi na kami. Thank you very much. Balik po kami. Pag nag-boryong na naman kami. Correct. Pag naburyong tayo yung mga cellphone natin, Nandito asa na yung phone ba? ko, ginagamit ko. Ay, yung cellphone ko, Garcia. Kita man ni bakla. Ha? Ang tabag mo? Diyan mo, ano, kita mo, check mo, double check mo. Okay, nina. Bye, we're leaving. Bye. Little bag ng Fortuner. Ang detail. Oh, ang gate. Yaya, pagbukas ko yung gate. Nasaan ang Juan?
Ibay. Ibay. Wala? Na. Dajay Naked. Welcome to Happinest. Correct. Say bye na sis. Shut man, mga belta. Bye. Thank you guys for watching. Don't forget to subscribe. Just click the bell button and you will be updated for the next videos to be uploaded. Thank you so much. Bye-bye.